Thanggal General kita natra. Ako'y ipay bugi statue manat lepa. Ako'y nawangang kasi nasisi Manipur ki itihas ta. Naga ka, Meitei ka pulaga, Thanggal General ki statue manat lepa si. Ako'y ihan halam gani ko ako'y miyanda. Ipay bugi statue manat si damoy na. Ako'y Manipur kandagi damakta mataw nang law kibato. Sarkar na kari haibra haidabra naga Meitei pulaga thawtang law ni na se. Ay ninge. So, ipay bugi mataw daw se. Dalin mo po isi, nuay yu thawtang daw na law ko. Nuay mo yenga ka, ako'y tangkol sa wakal daw ni ko. Kay ko sa doon ang iba daw masusing, nuay wakal daw. Ako'y sa daw ni. Ano ba? Sarkar na piwa security do. Tao bra, ako'y na tao ko to thawtang gani ako'y tao se. Kasi naahan mo hello se, magkakarak ko na so. Ako'y apun mo na panggal ni Hairaga, ngasi tanggal. Ako'y ipay po tanggal general di. Statue ki manatan lepo ka ako'y na ngasi. Amat tawoy na. Ako'y mo dahan na law ko kika mo lem na. Muay ki matanda ako'y so. Ay, right there, itong bahag daro. At umay na